Nice. Ma-harvest tayo. Wow. Mag-harvest Harvest si Tita Rich. Ayos, kuha kayo, dali, kuha. Ayan, kuha na daw, kuha na lang. Oh, ma-harvest daw kayo, harvest. Mag-harvest tayo. Hmm. Uy, magpa-ako. Teka, baka malusmo ko din. Ayun, first time. Mamakwan kami guys. Mamakwan. Melon po yan. Melon. Yan. Video ka, uy. Uy, paano ba malaman na pwede pa siya? Ah. Ni. Yan, Paano be. malaman na pwede pa? Pili yan, be. Ay, ito Pili yan, be. Hindi ko daw. Ay, ito. Ito Ay, na. sayang kuha ko daan. Mag-video tayo. Siya nga. Lugi man ako sa iyo. Kunin mo yung sayo. Kunin mo yan. Kunin mo yung cellphone niya, ano? Pwede? Bukas ba yan? Anak. Ay, siya. Yan Oo. naka-charge. Ay, lugi kami. Yung naka-charge, kunin mo yung ano natin, Kat. Yung kunin. Kunin mo. Uy, mag-harvest kami na. Ibinta namin ito. Ate, wag nila po tutungtungin yung ganito daw. Ay, wag. Oo. Dito lang tayo. Ano daw? Wag daw tungtungan Hindi daw yung ito ano. tungtungan ito. Oo, kasi magagamit pa nila yan. Ay, ganun. Magagamit pa. Sorry, hindi ko Oo. alam. Taga ano ay. Hindi pala taga bundok, taga syudad. Paano ba ito? Saan ko pa ito ilalagay? Yan na muna. Ha? Oo. Yan na muna. Balikan mo. Lalagay muna daw. O, dito na lang. Lalagay na lang daw niya. Uy, nakadalawa na ako. Ah. Ha? Grabe. Yan, nasaan ko yan? Ay! Di ba mo ko? Be, ako daw, be. Sige. Ipon. Dito ko yan. Ay, ang ganda. Kadali si Ate Kat. Dali ako ng tinutuho. Wow. Madala pa natin sa atin. Uy, wala talaga akong kaalam-alam. Ay, saan ba pwede? Doon tayo sa malayo. Oh, ito oh, meron dito oh. Oh. Malayo tayo, malayo. Saan pa ang hindi nyo napuntahan? Pupuntahan ko. Wala na ata ito dito. Yung kamera, Ah. ano ko ngayon? Yan. Kuya Mads Agot, pa-subscribe ng Okay. kanyang channel. Wala magkakamera. Ito oh, eh. ganda rito oh. Oh. Napadaan kami dito, magka-camping kami. Ngayon ang problema, naligaw kami, napunta kami dito. Pwede ba ito? Maka wala na yan. Ayun pa oh, dami dun oh. Oh. Ay, si kuya oh. Oh. Ay kuya, sa inyo ito? Sa inyo? Mahingi po ako. Mahingi, sorry. Mahingi maki-harvest. Magkano po? Bibili pero Oo. kami mag-harvest. Ha? Magkano po isa? Ay, ayun ata oh. Sapin mo Ha? kung yan ay pinamimigay na o ano. Pinamimigay nyo na po ito? Pinamimigay nyo na po. Ay, pinamimigay na nila. Ang lawak po magmula doon. Oo. Doon at saka hanggang doon. Free mag-harvest ng ganito. Free. Ibig sabihin mga tira na yan. Oo. Pero po pwede pa siguro. Ano? Oo, pwede pa man. Pwede pa siguro. Sa Atikat, andun oh. Nagsama ang mga Bisaya. Uy, Atikat, kuha ako malaki oh. Oo. Marami dito, marami. Oo. Mga ano. Dapat may malaki, may sako tayo. Ha? Diyan. Bitin na mo yung sasakyan natin, baka nag-lock. Hindi pa naman nakabukas yung mga ano. Video. Ay, nag-video. Huwag mong disturbohin. Sorry. Hanap buhay pa yan. Wrong number. Baka kasi mag-lock eh. Wait lang. Uy, sige lang kung butang. Saan ko dapat? Saan na yung sa akin? O saan na ba yung ating ano? Saan na ba yung ayan oh, malaki oh. Ito, malaki oh. Yan.
Ay, pinag-anihan na nila to. Hi guys! Ah, Farm namin to farm. Farm namin. Uy, Ate Kat, ano pa oh. wag kang magpagapakan bibi ko yung ano. Huwag apakan yung mga ano. Kalin ng ganito? Oo. Bakit? Ay mga gagamitin pa nila yung plastic na yan. Mm-mm. Saan na tayo? Ate Kat? Ano, okay na tayo? Malayo na dun sa Huwag apakan. Hingi pa nga tayo tapos ano. Bibilan na lang natin to ng gatas at saka ano. Oo. Ate Kat. Oo. Ano na? Nakapakita ka malalaki. Naghahanap ako malalaki eh. Hindi na madadala. Maraming salamat sa may-ari ko ng melon. Pwede na siguro to, madami na. Okay na yan, dami na yan. Ah, dami na yan, di mo na madadala yan. Ayun pa oh. Nakakita ko pa ng malalaki. Lamunting lalagyan. Ganda sana oh, dami. Ay, shock. Ay. Lana, nadumihan na pala. Gay. Ayun pa oh, may malaki baga oh. Ayan. Ayun. Saan? Ay, kunin ko syempre. Taglit lang. Uy, tandaan mo kuya yung mga Okay, sige na. Ayan, may dala pa ito oh, malaki. Tao. Yan. Ah. O, di ba? Mm. Ay, si kuya. Si Ate Kat, oh. May ano pa talaga. Uy, Bi. Uy. Tulungan mo ko. Ihatid doon sa sasakyan. Bigyan kita pera. Oh, bigyan, dali na, sige na. Hatid mo, dali. Tapos na ako eh. Oh, sige na. Halika na, Bi. Oh, sige na. Ano yung sa akin, oh. Oo. Batin mo. Ayan, ganyan ang hinog na. Tulungan mo ako. Oh, ito hinog na yata. Itong hinog na. O, bilhin na lang namin sa'yo yan. Ha? Masarap pa pag yun. Oo. Wala akong makita nyo. Puro mga ganito, oh. Oo. Puro mga ganito. Hmm. Uy, nasana niyo sa akin. Sige na. Batin mo na. Okay na yan. Tayo na. Okay na. Okay na. Okay na yan. Okay na, okay na. Ah? O, tara. Huwag apakan ng plastic at gagamitin pa nila yan. Tayo na. Makikihakot ako. Salamat. So, ayun, oh. Maraming salamat sa grasya. Kanya kaya tayong hakot. Tatlo na Kaya lang. thank you, Ah. kuya, ha? Kaya kami yung babae naka-blue na lang. At bibigyan ko na lang. Ah. Yan na lang natin. Tara. Sige na. Padala lang at nako. Ay, nandun. Sipag ayun. Oh, ayun ang pakidala ng mga ano at bibigyan ka daw. Yan. Nandyan. Ha? Kanya-kanya na palang Ay. Andun, oh, tikat. Tikat. Andun yung sa atin kanina, yung unang-una. Asan na yun? Ano na raw? Ay, nandun na. Hoy, kuya, thank you, kuya, ha? Nakatingin sila, kuya, sa amin, oh. Ayun, oh, nakatingin, oh. Uwi, aalis na po yung ano, naka-harvest. Ito pa. Ayan pa pala, oh. Ay, Dami. binigyan ka nga naman ng, ano, grasya. Saan pa dadalhin? Ado na dyan sa may kulay, ano, nasakyan malaki. Dito na tayo, sa ano. Ayan, nagtiyaga si Tita Rich, oh. Malayo pa kami po. Alam ko, sinipin pa na naman. Ah, okay na. Ha? Oo. Okay. Napapanood mo ako? Ha? Saan? Saan mo ko napapanood? Ano siya na? Sa YouTube. Minsan napapanood mo ako. Punong-puno tong Okay, ayan. Thank you everyone. Ate Kat. Thank you! See you on Ah. next vlog. Shout out Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners. Words Team Evergreen. Mapagpayang mga hapon tanghali gabi. Woo!
Magulo kami. Hala, ang dami yan. Ito. Sige, dyan nalagay. Wait lang. Bariya. Ay, Maria. dukot tayo, dukot. Yan, dukot. Ay, Bigay. hindi ko na bibilangin, ha? Oh, doon sa ate. Puro tigli 5 piso yan. Puro tigli 5 piso yan. Yun, oh. Ano pangalan nito? Melon amoy. Melon. O, sige po kuya, dyan na lang kuya. Ayun, makulog-kulog na naman, oh. Oy, thank you sa mga batang batuta. At bibigyan na. Marami na yan. Oh, Salamat. meron. Oh, siya, sige. Uy, wala nang ulan na tikat, oh. Arya na tayo. Sige lang mong nguya, sabi ko. Ay, ito mani, oh. Ala, kinuha. Sige lang mo kanina lang mong nguya. Oy, Gigutom ko, pakoy kaon. Sarap mang kinain nila para may nguya ni Ate Alicia. Paano? Nakita ko? Saan? Iyaw, nangut. Thank you, be. Ay, nakarami, oh. Ang daming barya, oh. Nakarami ka? Puro tigli 5 piso? Ala, bilang siya, oh. Ang dami kasi nun, eh.